Hello, welcome back to my YouTube channel. Hello, welcome back to my YouTube channel. For today's vlog, magluto tayo ng a very special ni Jovis steamed fish na savory and crispy pata and also with patatim. So samahan nyo kami mga iring banbanon. Let's go to the kitchen now. So mga guys, mao ni ang among crispy pata. So amo siya gikuan, gilatan ni siya, no? And then among gikuan gid pa-dry sa gawas. Sa gipainitan namo kay para ma-crispy siya later. Kay i-deep fry man ni siya. So let's see and wait. Samahan niyo kami magluto ng crispy pata and patatim pork legs. So tara na. So, mo siya ang vegetables para sa kuan, para sa patatim ni Jovis. Crispy pata. Para sa steam sa kuan, sa savory fish. Diba siya? Butangan ni Jovi upuan ka ng black soy sauce para sa patatim. So, mo siya patatim. So, pineapple siya, pineapple juice, pineapple. Butangan siya o slice, pineapple slice. Itos. Itos lang siya. So, ano siya ang patatim. So, sa pa siya, abdangan mo brown sugar para Brown sugar. Itos on siya. So, steaming, ang sarkaw ka ng basta pa itos. Itos. So, let the pork, no, like, 1 hour pa na siya. Then, tabunin siya ang na butangan na dyan. Sige mo kanin ang sliced pineapple and vegetables. Dahan ka nag-order karong adlaw. Three kami, no. So patatim, crispy pata, and savings steamed fish. sticky na to. Sabaw. So mga iring banbanon, luto na ang patatim ni Jovis specialty na patatim. Masarap to mga iring banbanon. Magtabi sa inyong laway. Hey! Si MJ nagaway. Ang sadang? Ang sadang? Si MJ. MJ! Shout out kang MJ. Ang patatim ni Jovis. So, ibutang ni Jovis ako ay kani air fry kay without oil ni siya, nindot ni siya kay fried na siya dito. So, ibalik na itong close para maluto. So, muna siya the first naluto na ako na crispy pata. Very crunchy and
Mo siya chicharong yun. See? Yung tubog. Yung tubog eh. So kung ganun mo mag-order, just click on my YouTube channel. So mao ni siya ang kuan, ang steamed fish. Masa ni nga isda ganito? Sea bream ni siya ang isda. So nag-steam na si Jovis. Mao ni siya with ginger. So later on, mag-crispy pata kami. So mga dali lang siya, mga 30 minutes. So luto na ang among sea bream na steamed fish. So timplahan pa siya ni Jovis. Nang pinag-order ni Jovis. So tulo ni kamo niluto. So luto na siya. So timplahan pa ni siya. So luto na ang tulo na steamed fish. Bilang order ani Jo. Kabatra siya upuan. Pinagmay. Tangan na. Nakita na. Tangan niya og spring onions and sa ito ka na ito, cilantro. Spring onions with cilantro. Yes. Kakomplito ang aricados, mga friends. Kainitin siya daan. So, Bubok natin mag-dika. ang oil hindi gamit, olive oil gamiton. Tapos i-heat sa siya, ipainit sa siya. Before i-butang sa steamed fish. So, nag-start na yung butang sa Joey's upo. Ang seasoning, ano siya? Simple cooking, very simple cooking. So, ano siyang olive oil, init na tapos i-add na mo dito sa steamed fish. So, very simple procedure. So, dapat init din ang kuwan, olive oil. Monetag pala ni. Yes. Very delicious. So, mo na yung nahibilin mga iring banban, bukog na lang. Lami. Lami kay basta tambok, no? So, mo na siya mga iring banbanan, no? So, thank you so much for watching sa akong YouTube channel. Iring banbanon, please don't forget to like, comment, and share to your friends and family, mga iring banbanon. So, di nila takutob mga iring banan. So, sa mga oras, sa mga takna, sa mga lugar. Si iring banbanon nagpahipi. Mira ay, sabak ni si kuan, banbanon. Puno sa kasakit o puno sa kalipay. I-cheka mo, ilaglag natin. SHALALA BANGBANG.